what's up mga kabosing? Apa yung dati camera na ito? Dito na naman tayo. Oh. Tara, mamimingwit kami. Magpapamirror sa ilog. Happy ka din sa cameraman. Alright now. Malala na ko lang niya. So hello mga kabosing. Serious to, serious. So pupunta kami mangunguha ng mga isda. Anong klase ng isda? Brian Kyle. Na? Yon, kasisit ni Akang. Hindi ako sure kung may mga makukuha kami kasi hindi marunong itong mga to. Makikita ko ng future. Predicted. Action! So Taga-ritem. nagtaka rin ang mga camera. Siyak pala tamang mangag dito eh. Kita mo. Nagbasate. Nagdambol mo dahil si maging pagi. Ang ganala? Naipos ulit. Ilublo mo. Anatan. Ayun. Mga kabosing. Oh. Ang liit. Paano kainin yan? Igat ko makalan niya. Serious mode. Shout out sa mga Shout out mo dun. Yay! Cinematic. Oh, Carlos. Cinematic. Abay dyan na. Cinematic karon. Damaman. Cut. Alaman, oray madigos sa taon. Nabanok yung cameraman. ganito manghuli ng ano. Kasi ginalayo. Agmulang yung Tata. Go. Abot nag-ikot dito sago nga dito. Dito mapuraw. Hindi ka dito. Oh, pow! Nagmedyo pinangala ko niya. Agsusumpayaw. Shit. Apaka shit. Una yan, nagbalik na gamang cameraman. Damanin. Damanin. Lago tayo pa. Tara! Ano pa? Lupat. Game. Una yan! At damanin niyo. Adugayam dito. Kapan lagi dyan doon. Kapoy. Cinematic. May edit na kito. Damdama ko guys. Zoom! Damdama kami nasa video kami ng video. Ikat nan tolatan. Mana ikat nun tol tada ito en? Mano limit na ito eh? 5 hours. Nga video? Basta mo. Ayan. 5. Wow!
Agmamalas na gidwapo. Malalakaw. Numapang kay agban ni it. Anyo nga itugtugo dagi jay. Uray alin tagamin ako maalala ta. Di ba alam mo? Medyo may nani. Ako mula video yun. Awang, ang malas eh. Tuya latan. Tuya latan. Nag-zoom out atin niya. Makita na amin. Yan alam eh. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Go. Ikaw meron. Kapsat. Kapsat. Channel mo pa ganda na alamon. Mart, awampay. Ang mamalas niya makin channel. Hindi. Wait. Wait. Ano ta? Fight, fight, fight. Dawa na naman. Una yung mag-aato, hindi na pisagid. Agmamalas si makin channel. Nagkalikan. Di ka gamin na alam mo pala tayo spot na gamin. Tanda mo maalam. Napukawan. Tuwa lang likod tama kataraya. Kaya pa yung palpalikod mo. Kaya maala namin ni kita man ni malala pa dyan dyan eh. Naglawa. Mano madi nga pang camera atay. Madi nga pang camera atay. Nya naglawa niyan. Ah. Ay picture lang. Ikat mo to agad Jay ah. Kadu makat dito eh. Nag-black taro pang kita ikat tanda ko. Naglidom lata. Siyempre di ka na. Nagulat pa eh. Nagkalasat para video. Kasi na wala to. Oo, hello. Cinematic. Eh, tama nila eh. Go. Tara, garo. Testing. No testing mo. Hey. Ow! Di ba na siya ano? Awan. Ano matil mo? Ba't ito? Paano may zoom mo to? Ito na-edit mo? Naku, unay niya. Nalawa. Gladi, ani. Lukaw! Let's go! Whoa! Nice one! Next spot!
Manong full tatay ito eh. Uy, gago! Doon ko nakatatay na pala kagkagatay. Uray dito! Hindi na palingata! Utang data. Utang. Yapanan. Hindi mo. Na-clear ka nga patungkol. Oh, Yapanan. Dana alam mo. Lang alam mo na. Apa? Dakkel yo. Sirit na doon. Maalaga. May lang. Kanin tutok eh. Baka kita na. Lawak ka man. Hindi na boy. Ulit. Nalan ni nalan. Nalamanan. Wait lang. Wala. Antaray na to. Di pa mo man dito ni kita man na makita na sa ano. Ala, Ano tong ikon? Kubo? welcome to Planet Mars. Ite, Pero tinanalan na. ay ampe mate. Tay baka damdaman. Ay text ko. Hello. Kanante. Kaman ni. Tikal lang Ay, ate. tayo kuan balte. Balte ni ina. Di ba nandali ko na dyan? Nasa inyo. Kara. Kala na na. Sineta mo. Kara dyan. Kanante. Karo. Ha? Ano dyan eh? Kanante. Pasarok. Sit sarap. Sit sarap. Nag-clear aja waterproof na. Amo sagsagan na baka dalin na. Nga nag-reset sa cellphone ko. Nag-update bobo. Duldug na cellphone. Ano ko na? Nanda pa kailangan confirm mo na. Init bro. Siyang dan alam mo. Alam mo na. Ano yun? Alan eh. Nala. Bakigat. Kaya pag natin tani, friend. Day. Tani. Mabababulot tani. Papanante? Dali, tara mo ta.
Oh, Si Kayon. Hala na Pachangit yan. Hey! Hey! So, kung gimana natin yun. Oh. Sinalbag. Oh, di pagyalan na. Wala ka manalan. Ay, balte. Kana. Nay, nakulkulay. Kaya man, si Kagbi dyan. Ito. Hey. Makadwan. Sayang Hindi na eh. pa. Hindi na pa. Hindi nang inalungal. Padi mo umul. Nay, tinanay bagay. Nay. Asa? Kapoy. Bitaw mal, damboy ka mga niya. Siyang si Kaman. No. Manong may ay sa bagay waterproof. Aguray ka lang gadalom. Di mo lumnad. Pagkisa ba? Tigdag ka ili. Ay, Kwan. Yep, tanin ka dito mo. Naala itong dirog. Na? Oh, hindi dyan. Talaw. Dapat tadi gini ko na ko. Nagunog mo. Hindi masarap. Ish. Dawa, alam mo pa EJ ko? Dahil pa yung kabilan. Alam mo. Asa? Hello, what's up vlog? Ha, hello. Nagmauyong ako. Nako. Subscribe to Kyle Moto. Ay, hindi pala. Brian Kyle. Na! Laban itam din naman. Hindi malasin. Picture kayo na. Dito yan. Yun, may nakuha na si Kulot. Yan na nalam. Nagbatsi. Yes. Hello. Ya, ilikod diyan. Papanan tayo. Jay. Napistay. Hani ta lang napistay. TJ ya? On magnatin ta lang. Ni naggargaraho. Kayo nagad kami. Diyan nagaday Jim. Tay karo din. Me! Me! Oh shit! Me! Kawanan? Na? Naawanan?
Nabukaw. Pos. Pos. Jikan, jikan. Hmm. Nako. Nagbidyo mo taon. Stoy. Kastoy. Yeah boy. Yeah boy. Kastoy. Tapos. Tapos. Magnana lang straight. So pupunta ako dito. Dito lang naman yung ano, earth. Yeah boy. Latay karne nga kanin ti shark no kan og zoom. Yan balay. So yan, uuwi na kami mga kabossing. Medyo wala kaming nakuha. Si Kulot, alay lakad na. Alay lakad hanggang sa sentro. Meron din lang kami nakuha. Hanggang sa susunod ulit mga kabossing. Bye-bye. Ay dilay bagat. Ilang masasabi ko ba Ganay balay atan. Ganay balay. Nabusan na kung nagbandit t-shirt ko. There is no time.